Earthlings! So today, I will air fry a galunggong. Galunggong. What? I have been craving ng galunggong since so long. Pero lagi siyang wala sa grocery. Nag-online shopping na nga ako, by the way. Laging out of stock. And now, kanina nag-grocery ako, merong Galunggong! Natanggal ako na ng hasang yan. At kung ano-ano ba. Nalinis na siya. Ngayon, dapat mag-fry ako. Traditional way. Pero, matalsik-talsik. So, ngayon, nagagawin natin, mag-air fry tayo ng galunggong. Air fry. Subukan natin. Okay, wait. Goodbye, Caldero. Hello, Airfryer. Wait lang. Well, so tamang-tama, mayroong nagtatanong sa aking channel kung paano daw linisan ng air fryer. So easy. If you have the Hanabishi digital air fryer, napakadali lang. Alisin mo lang yung pot out of it and you use it. Huwag masyadong harsh na pang-wash and everything. Ligtat mo, may ganun na. So, linisin natin. Watch mo. Ayan. Ganyan. Parang normal. Ito yung katas niyong pugasan, make sure na patuyuin na kaagad. Para hindi mawala yung non-stick coating niya. Ayan, set natin ang temperature ng 200°C. Time, 15 minutes. And where is the fish? So, 215 minutes per side. Pangan nyo ulit. Okay, 9 minutes into the fryer. Commercial na. Okay, 9 minutes. Silip tayo. Pwede na. Oops! Ang kulit mo. Pwede na likod. Huwag kang magbabaw. Okay, looking good. Ayan na. Ting. Tingnan natin. Hindi pa siya ganun ka-crunchy. So, ito ba? Ayun. Hindi pa siya ganun ka-crunchy as I want. So, ang gagawin ko, babalik-tarin ko muna siya. Wait ka nga. So, ayan. Binaliktad ko na. Ibabalik ulit natin siya. Okay? So, guys, check natin kasi iba binaliktad ko lang siya. May 9 minutes. And parang pwede na. What you think, guys? Pwede na, diba?
natin kung crunchy ba siya. Ayan, nakita nyo yan. Maasap-asap pa. Sarap nito. Tikman natin. Yes! Success ang ating air fry galunggong. Kakain na kami! Kain na kami, kain na tayo! Kain na kami, kain na. Saka meron tayong sausawan. Ayan, go! Ayan, so finally, nakakain na kami ng galunggong. Nakapagluto ka ng galunggong via air fryer. And thank you for watching. And don't forget to subscribe. Bye. Say bye-bye. Say bye. Okay.